Marga may tao day. Ako ba yung siya? Dili naman tao, di doon no. Hello! Ay, nawala na yung mga damo-damo. Feeling ko renovate nila. So guys, we're here today sa office kasi binook niya ng kanyang pangalan lahat. What? Oh no! So ngayon ayan, dito kami ngayon sa office ng Winter Park. Wherein ito po yung parang entrance nila. Lahat ng mga events, mga concerns. Pero I don't know if open kasi parang wala kami nakikitang tao. We only have concern regarding our ticket. Yes. Because we booked 3, but it named in 1 person. What ticket? For 3 events. This one. It's okay? Thank you. Assalamualaikum. Yan guys, clarify lang kasi namin yung ticket kasi naka-name siya in 1 name. So, it's okay pala talaga. Guys, ito yung office. Kung may mga concern kayo, yan yung office nila. Ito ay tinatawag na Winter Park. So, dito kayo mag-i-inquire kung may mga concerns kayo. Welcome back to the channel! I'm gineerbens. So, for today's first tour namin ay papunta kami ng Dadan. So, that cost entrance 60 reals per person. And then, first venue namin na pupuntahan for this travel. I'm with Marjan and Andy. This point also for Hegra? Yes, So by tomorrow we'll come here again. Morning? For Hegra, yes, morning. So here is the point of contact. Yay! Have a nice day. Thank you! We're so excited kasi papunta na kami na. Ito yung bus namin papuntang So here with me si Abdullah. So actually we've been here last Ramadan holidays. No, we go Elephant Rock. So what's actually without booking? At the top of this mountain. This is without booking. This is the one, the view. Yeah, there is a restaurant also. Oh wow. Germany restaurant, I think. Okay. Or Germany restaurant. And I hope you enjoy the tour. My name is Thank you, Abdullah. Abdullah. Thank you. Thank you. So 2 hours pala siya. So we'll go around like 2 hours. Oh my gosh, nakaka-excite guys. Nakaka-excite. Dito sa aking mga kasama ko, si Marjan and si Andy. Paano na kami guys? Palis na. So there you go guys. Lalabas tayo dito. Thank you. Wala talaga naintindihan sa mga sinasabi. So now we're about to go outside. Merong telescope sila. Mag-view lang pala tayo dito, girl. So gamit ko ngayon itong telescope at dito tayo mag-explore. We'll see kung ano yung nasa loob kasi parang tomb pala siya. Hindi ba sinabi kanina, hindi ka nakinig. Merong hagdanan guys. May hagdanan siya guys. Ang nakikita ko, I will tell you, meron siyang mga hagdanan pero parang pangit yung telescope. Parang unplane ng mga stones, no? Pero may portion din na maraming butas. Ano kayang meron sa butas? Alam mo ang butas nakaharap ng
symmetrical talaga yung mga butas. Like meron dalawa. Transfer na sila dahil. Hala, baka lilipat pa tayo ng ibang location. So we'll see. Hoy, let's go on another area daw. Dito na tayo. Para nakaka-enjoy naman siya so far. Ma'am, I cannot touch there. Hey! This one, touch me. Because you're saying Okay. So, nag-ano pa tayo dahil kung pwede ba tayo makatouch, pero hindi pwede. Ang init. Meron silang free na dates, water. What is this? No. Nothing. And yeah, okay. Dark candies, strawberry. Thank you. Ang ganda. Punta kami doon sa ano. Ganda guys. Nakaka-amazing view dito. Look at that. Makita sa likod pero maganda talaga siya. As in super mapapa oh my gosh ka na lang. Jabal Ekma. The significance of Jabal Ekma. Ang aming pangalawang venue for Jabal Ekma na tour. So far I'm loving it. May mga naka-inscribe pala talaga na ano sa bato. Totoo pala talaga 'yun. Siguro pag magtutour yung mga geologist, may enjoy nila kasi sa mga bato-bato eh.
ang dami mo matututunan. Ang dami mga rock formations na nabubuo. Yan. Ang ganda din naman ng sa front. Nakakapagod siya in the sense na medyo mainit. Pero fulfilling in the sense na may mga ganun palang events dito sa Arabian country. Like yung mga nakaano pa sa bato. Ganyan. Lakas makasatisfy. Cherries! Cherries! I think yun na yung last sa aming schedule.